Shout out guys, luto na yung ating pangat na sapsap. Ayan, pa-share na lang pag makita mo sa YouTube. Today's vlog guys is magluluto tayo ng pangat na sapsap. So unang-una, magpakulo tayo ng kalahating litrong tubig. Pag kumulo na, isama natin yung sibuyas, kamatis, luya, saka kunting bawang. And then, pag malambot na yung kamatis, durugin natin. So sa pangat guys, kunti lang yung ano nito, yung sabaw, yung tubig. Yan, pag durog na siya, pwede mo nang ilagay yung isda. Mag-add tayo ng pamintang buo, ng isang kutsarita siguro. Kasya na yun. Yan, durugin mo lang pag malambot na yung kamatis. Ayan, durog na guys. Once na malambot na yung kamatis, ilalagay na natin yung ating isda, yung sapsap. Ayan, press na press pa talaga siya, kaya ginawang pangat. Ako kasi, laki akong probinsya, kaya alam ko yung press na isda. Maglalagay tayo ng 2 pirasong siling pangsigang at saka dahon ng sili at sibuyas pala, sorry. Yan lang guys, tapos mag-add ka ng patis para mas malinamnam yung lasa. Konting asin lang, okay na, para hindi naman siya maalat. Iwas high blood na rin pag less yung alat. So yun guys, yun lang, ganun lang kasimpleng pagluto ng pangat na isda. Pa-share na lang din kung mapanood mo ito, dumaan sa notification mo. Thank you and God bless. Good day. Shout out guys, luto na yung ating pangat na sapsap. Ayan, pa-share na lang pag makita mo sa YouTube.